Good morning mga ma'ams! Hi! So, for today's video ay magaganap po ang aming photoshoot ni Gwen. Kamang! So, ito na yung mga costume. Tapos, dalhan niya na yung ibang mga outfit namin. So, meron lamang kaming 3 hours na schedule sa studio para makapagpapick. Then, si Brenda, sabi niya kasi, gusto niyang sumama sana, sumabay. Kaya lang, sabi niya, ang taba niya pa raw. Well, kami, papa-edit na lang namin. Sasabihin na lang namin na baka pwede kaming pa-sexing doon. Uy! Tapos magdating sa kliyente, parang hindi naman kayo yung nasa picture. No? So, abangan na lang ninyo magiging resulta ng aming shoot. Okay, so we're here na mga moms. So, medyo haggard pa tayo kasi yung schedule natin is 3 hours lamang. So, nandito na tayo sa RK Studios. Ayan, dito lamang po yan sa Hasaan, kina Kim Dael. So, nag-ready na rin si Gwen. Ano ka na? Kasi wala kitang aayusan. Tapos na. Mag-ano ka? Mag-ano ka muna? So, tanggal muna tayo na sumpa. So, ayan, naka-ready na ating mga outfit na gagamitin natin para sa ating shoot. So, let's go! Diba? So, una na po natin siyang aayusan, oh? Maganda yan. Pakapit natin maigi makeup mo dyan. Ganito lang? Oo. Siyempre, dapat ikalat natin sa malaking mukha mo. Para mukha kang babae. Babae. Mandirigma. Alupihan. So, this is it, mga moms. Ayan, first touch ng aura ni Gwen para sa kanyang para sa kanyang outfit. Na-block ka? Kanyang mata, nose line, syempre. Sabangan natin yung kanyang final look later. So, this time, dahil natapos na si Gwen, ako naman. It's time for my transformation. May pagbabago kaya ba? Baka dyan na. See ya! Ayan, nakapag-foundation na ako. Tapos, bakit? Hindi na kinahaya yung gutom. Hindi rin siya sagi. Ito po ano? Daming gutom na po niya mga moms. Tapos muna namin ito. Tapos diretso na kami sa photoshoot. Now, I'm doing my, my eyeshadow. Hirapan akong kapag mga ganitong shoot talaga, hirapan ako mag-isip ko yung gusto ko ayos. Kasi parang syempre, yung what's best for you, diba? So ngayon, ito lang muna yung naiisip kong gawin sa eyeshadow ko. Mamaya tignan natin kung ano pa yung mababago. So, lipstick time. Para later, final touch tayo. Paano ba yung mga idadagdag? Nose line. Gutom pa rin yan. Ayun na, si Gwen. Hala, kaya ka ba ng puan? Yan na. Hala. Hala. Ay. Aray. Ay. Apak. Hala. Kaya pa? Sino ka dyan? Baby girl. Tingnan. Whole body. Wow! Para sa kanya nasa. Para sakto sa yung dress na yun. Kunin mo na yan, te. Nagbenta during photoshoot. Hala, sige, bend. At eto na nga, nakasimulan na natin yung aming photoshoot together ni Gwen. So magkasama kami dito para meron din kaming picture na magkasama kami. So maliban sa aming mga solo pic. Para na sa ganun kapag may mga event kami together, meron kami ipapadala mga picture namin. O, diba? So ayusin lang muna natin panandalian yung kanyang buhok para kitang-kita yung kanyang napakalaking mukha. Ganon! At ito nga palang damit na to ay pinagawa namin sa aming kaibigang mananayo sa Manila. So thank you so much, Ron, Mama Ron. Sana magawa mo pa kami ng ibang outfit together. So ayan. Again, thank you Kim Dael for
accommodating as ako. Kahit mukhang hirap na hirap siya na mag-e-edit ng picture sa aming mga muka. Ayan. So, hindi mo na ako nag-heels kasi half shot lang naman yung kunin sa amin. O, diba? Ang braso de Mercedes ng magkapatid na ano. Laki ng mga braso namin dito. Uy, para kami mga construction. Para kami mga nagbubuhat. Sige, hawiin mo para matakpan ng braso. Hindi mo maitatago talaga. Nabrasuhan na si Ma'am Shiji. Ganon. Ayan, at mag-iisip naman tayo ng panibagong post. Pasan ko ang daigdig ang peg. Laki ni Gwen. siya pa talaga pinasan ko, ha? Diba? Para ako nagbubuhat ng mga 3 sakong bigas. Ganon. Check natin yung aura natin sa camera. Diba, love it? Kaya naman, kailangan makagandi ako. Siya naman na magbubuhat sa akin. Ganon. Kuha tayo ng upuan kasi mahirap na. Alam mo naman si Gwen, PWD na, so at least malaking tulong itong upuan. Kaya kunyari buhat niya ako. Hi! Diba? Diba? Ang laki na ni Mom, si baby. So, abangan nyo na lang yung mga picture na lalabas. Kinalabasan ng mga picture na yan. Ako, sana maging maganda. Kahit parang, mukha talaga magiging isang napakalaking challenge para kay Mr. Photographer. Ang pag-i-edit sa aming mga muka. So, tingnan nyo yung aming mga final look later. So, ito pa. Siya naman. So, ito na yung aking second outfit. Ayan. So, this is it, our next. Or yung puti. Yung puti na lang. Mas mabilis pa ito siya, Diba? Umupo ka kasi doon. Hindi ka nahirapan. Parang, bilis naman. Diba? Saka pwede siya mag-bull. Diba? Hindi mo nasuot yan eh. Bakit? Naman ako. Alam mo, minsan nang hindi ko naman gano'n mo. Kaya ito, huwag kang magpatabak Kim. Sa bulo eh. Tama, kasi rin natin Kim. Ay, sabagay, kung nagkasawa ka ng tabak. Siyempre, mag-alala ka sa'yo. Ang tatay ka na. Ako yung nangyayawak, siyempre dapat. Sabi, di ba kayo niyo may nangyayawak sa tabak? Makanay, kunwari mo. One, two, three. One, two, three. Here's my next outfit. Ano na ko nag-is? Makulay yan pati. Ayan na siya. What? Uy! Bago pa rin. Bigla talaga yung panan. So, ayun na mga moms. Yung nakakapagod nating pictorial. So, hopefully, maraming makakita ng mga client namin. And of course, we would like to thank Kim Dael dito sa kanyang RK Studio, located at Hasaan Sentro. Dito po yan sa sa bayan nila, Brand Damage. So, ayan na siya. Ay, against the light tayo. Dito ka, mapakita ko naman. Gwapo-gwapo mo eh. Nagtatago ka. Ayan, mura lang po dito. Tapos meron pa sila. Alam mo, ngayon na lang ako dito ka nakapagpa-photoshoot. Tapos, bago ba yun? Yung self-shoot? O kayo lang yung nag-ano? Marami na rin. Kasi first time ko yung narinigan na pwede ako mag-photoshoot dito sa studio nila. Tapos ikaw yung magpipicture sa sarili mo. So parang kinira mo lang yung venue. No? So ayan. Once again, please follow RK Studio sa kanilang FB page. Sa mga gusto magpa-picture or magpa-video sa inyong mga special occasions, yan, kontakin nyo lang siya. So siguro nasa labas at bumibili ng water. Dahil sobrang oily, nakakaterga ko. And I guess that's okay na. No? Marami na rin naman, no? Pagpipilian. Okay lang. Maganda ba? Oo, gusto na pa yung outfit na. Meron pa naman? Ay, isa pa na. May mga bonus. Sige, last outfit. Chuchay. Okay, Chuchay. 1, 2, 3. This is it mga moms for our last intake. Nagpalit ako ng hair.
Cha-cha ka. Chada. Cha-chada. Cha-cha. Chada. Uy, ginoo ko. Yung plastic din nakulit na. Ito po yung kinikilig ko. Kasi nga ako, baka mahirapan siya sa editing. Ay. Pangit na. Rico. Ay. Tama natin. So that's all for now mga mama siya. Mga mga picture namin ni Gwen. At ito na siya. Nagliligpit na po siya ang mga gamit. Kasi ako yung nag-ipake kanina, so it's time na siya naman. Ayan na, natapos ng ating photoshoot. So once again, thank you so much RK Studio to Kim Dael. And abangan para sa mga picture natin. Mwah!